This is Abstrain and welcome again sa ating Adobe InDesign tutorial. Links Panel. Ang Links Panel ay isa sa napakahalagang panel sa loob ng InDesign na dapat ay maging familiar tayo at palagi nating tingnan kapag gumagawa tayo ng project sa InDesign document. Kapag ka nagkaroon ito ng missing link o di kaya na-modify yung isang graphics, isang picture o nailipat sa ibang location sa ating computer, magkakaproblema tayo pag hindi natin na-correct iyon sa ating links panel. Magkakaproblema tayo sa post-production at hindi natin magugustuhan ang magiging output nito. Kaya maging familiar tayo kung paano gamitin ang ating links panel. Yan yung gagawin natin sa tutorial na ito. Links panel. Una sa lahat, dapat maging familiar tayo kung saan natin makikita yung ating links panel sa ating InDesign document sa workspace natin. Okay, ang links panel ay makikita yan dito sa mga panel dito sa right side. Okay, links. Okay, ito yung links panel. Okay, pag wala dyan sa mga panel na nakalagay sa right side ng ating workspace, pupunta tayo dito sa window. Okay, links. Sa keyboard shortcut ay Control Shift D. Okay, pag-click natin yan, automatic lalabas si links panel. Okay, dyan natin makikita yung links panel. Okay, ito na yung links panel na tinatawag natin sa ating InDesign document. Okay, ano ba yung laman nitong links panel? Okay, ang links panel, nakalagay dyan lahat ng graphics, lahat ng picture, lahat ng iba pang format na ginamit natin sa ating InDesign document. Okay, for example, PDF, nandyan din siya, JPEG, o di kaya PSD, o di kaya Illustrator file, native file ng Illustrator, nandyan natin yan. Lahat ng nilink natin sa ating InDesign document, dito makikita. Okay, for example, okay, yung logo na ito, ano, InDesign logo, ito siya. Pag kinlik mo yan, automatic lalabas ni links panel. Okay, hindi natin yung links panel. Okay, bibigyan niya sa atin yung, kung nakita natin yung file name, logo 01-02.png, then sa page 1. Tapos may InDesign logo rin siya sa page 7. So ito yung kulay blue na yan, yun yung page number, ano, page number sa ating InDesign document. Binibigay ni links panel, ano, papakita niya sa atin, ano. Okay, pag dinouble click natin, for example, itong logo 01-02.png sa page 1, pag dinouble click natin yan, okay, pag double click natin, ano, yung logo na yan, lalabas atin yung link info. Okay, yung name niya, yung status okay, yung page niya, kung saan siyang page, page 1, yung size niya, yung color space niya, yung at iba pa, ano, yung layer, yung scale, yung format, yung date, yung kailan siya minodified, ano. So, nandyan, ano, nandito nakalagay lahat ng info, information, nung link na yon, ano, ng image na yon, ng graphics na yon. Okay? Dito sa links panel, ano, meron ditong option. For example, okay, punta tayo dito sa arrow dito sa taas. Okay? Punta tayo dito sa panel options. Okay, panel options. Okay. Yung lahat ng information dito sa taas, lahat ng information dito sa taas sa links panel, ito yung nakikita sa show column. Okay? Para natin i-check kung ano dyan, ano. Dito naman sa show link info, ito na yun lahat, ano. So, naka-check yan, ano. Kung gusto natin, for example, yung size niya, okay, check natin yung size, file size, then okay. Okay, automatic mag-a-add si link panel dito, ano, ilalakyan natin ng konti, dadrag lang natin to. Okay, maglalagay siya ng column na nagpapakita ng size. Lahat ng size ng graphics na ginagamit natin ay ibibigay niya. Okay? So, okay, kung double click natin, tatago niya yung link info. Pero makikita natin kagad dito yung size, ano. So, depende sa atin kung babalikan natin dito yung panel option. Depende sa atin dyan kung saan yung mas helpful sa atin, mas nakakatulong sa atin na info, pwede natin i-check. Yung scale, pwede natin ilagay ng scale, ano. Click OK. Ayan, ibigay siya ng scale. Napaka flexible ng links panel, ano. Bibigay sa ating information. Kung gusto natin na mas detailed, double click lang natin, bibigyan sa atin yung link information. Okay, bukod dun sa mga information na binibigay ng links panel, ang isa pang napakahalagang gamit ng links panel ay ito. For example,
meron tayong natapos na na InDesign document. Okay, for example, bukas tayo ng InDesign document. Open. Okay, for example, may ginawa ko dito na link sample. Okay, open natin yung InDesign document na ito. Okay, pag open ko, sabi ni InDesign, nag-warning siya, this document contains link na merong modified, na modified siya, then missing links, ano? Okay, ano ang gagawin natin? Pwede i-update natin yung links, o buti kaya pwede nating don't update the links, ano? Pag in-update natin yung links, automatic siya yung mag-update, si InDesign mag-update. Kung don't update the links, tayo yung mag-update sa loob ng InDesign document. Ang kalagahan nito, kapag ka don't update links, tayo ang mag-update sa loob ng InDesign document. Masisigurado natin na yung i-update niya ay yun talaga yun yung image na yun. Okay, for example, don't update the links. Okay, so nag-open pa rin siya. Ano? Okay, merong warning dito. Ano? Merong warning si InDesign. Okay, titingnan natin, merong warning si InDesign dito. Itong yellow warning na yan, modified, ano, ibig sabihin, binago, ano, na-modified siya. In what, any reason, ano, for example, ginalaw natin siya kasi itong na-modified na ito ay Illustrator file, na-edit natin sa Illustrator. For example, nalagay na natin yung Illustrator file na yan, na-link na natin sa InDesign, sinave natin, kinlose natin, pagkatapos, yung logo na ginawa na nilink natin sa InDesign document, for example ito yung BS, ay inopen natin sa Illustrator kasi Illustrator file siya. Na open natin siya sa Illustrator, pagkatapos ay na-edit natin, meron tayong ginalaw at binago ng konti, then kinlose natin, sinave natin, ibig sabihin minodified natin, ano, since yung huling ginalaw natin sa InDesign ay iba, yung original mismo, walang pagbabago. Pag inopen natin uli yung InDesign, sasabihin ni InDesign, oops, meron kang minodify na logo, for example. Halimbawa, itong BS. Kaya i-update natin siya, ano? So, para mag-update, ano? Para mag-update, ang gagawin lang natin, i-click natin yung image, at kaya makita natin sa link panel, okay, yung information, status niya, modified. Kasi kung ano yan, ang status niya ay okay. Okay? So, modified, ano, kung titingnan natin maaigi yung BS na logo, ano, blue at saka black, ano. Okay, ang gagawin natin, punta tayo dito sa option, o di kaya ito, nakalagay dyan, relink, ano, relink, pwede yan, o di kaya ay dito sa option, relink. Okay, relink. Okay, pag relink, ibig sabihin, hahanapin natin ngayon kung saan yun, ano, i-relink natin siya. Okay, hahanapin natin siya kung saan dito sa ating document. O di kaya, punta tayo dito uli. Update links. Update all links. O di kaya update link, ano. So, kahit saan pwede, ano. Update all links. Click natin. O di kaya update links. Okay, click. Automatic i-update niya. Okay. Ibig sabihin, nagalaw natin yung logo ng BS nung pagkatapos natin i-close yung ating InDesign document. Okay, kung titingnan po ninyo, nag-update na siya na wala na yung warning dito, yung yellow. Ano? Pag click mo yan, ang status niya ngayon ay okay na. Ano? Okay na siya, ano? Na-update na. Ano? Okay, then ang gagawin natin, syempre isa-save natin yung ating document. Okay, file, save. Ano? Okay, yung huling modified, ano? Okay, yun yung isa pang gamit ng links panel. Ano? Kaya napaka-importante ito na dapat palagi nating tingnan yung links panel na yan. Kasi pagdating ng post-production, pagdating ng export, check na hindi natin magugustuhan yung magiging resulta. Ano? Kasi i-export ni InDesign yan, i-export ni InDesign, lahat ng nakalink, i-export na yan, pero sa napakababang resolution, dun sa mga missing link, lalo na ano, i-export niya sa napakababang resolution. Hindi natin magugustuhan yung maging final output niyan sa PDF, for example. Di kaya sa JPEG, ano? Depende sa ating final output, ano? Pero ang gagawin ni InDesign, i-export niya yan again sa napakababang resolution. Check na hindi natin magugustuhan yun. Okay? Ang isa pang case ay ito. For example, ang mga links na ginamit natin, yung mga graphics na ginamit natin sa ating InDesign document, mga picture na ginamit natin, ay nakasave sa isang folder, then nailipat natin sa iba pang folder.
o iba pang location sa ating computer. Kaya ang gagawin ni InDesign ay ito. Okay, pag inopen natin yung file, inopen natin yung file, for example, sasabihin ni InDesign, this document merong 7 links na missing. Okay, ang gagawin natin ay you can find or relink the missing link using the link panel. Okay, using the links panel. Okay, click OK. Ano? Nag-warning si InDesign na magkaroon siya ng missing link. Ano? Okay, click OK. So, ito na yung mga images, mga graphics na binanggit ni InDesign kanina na missing, ano? Missing, ano? Ito yung kanyang warning, ano? Red, tapos may question mark, ano? Kaya ang gagawin natin, sabi ni InDesign kanina, i-relink natin, ano? I-update natin. Kaya ang gagawin lang natin, i-click natin. Then, punta tayo dito sa option o dito sa relink. O di kaya, punta tayo dito sa option, relink all, relink to folder, ano? Kung gagawin natin, relink all instances of, ano, of logo 1-01, ano? Click. Okay, hahanapin natin kung saan nakasave yun. Okay, sa ating explorer, hanapin natin yung logo na yun, ano? Ang file name niya ay log, okay, log-0101.png. Okay, so hanapin natin yun, ano? Okay, dito. Okay, ito siya. Okay, open. Okay. Update natin yung isa, ano? Sabihin ni InDesign, search this relink directory, ano? Ibig sabihin, sa doon din na file, sa doon din na location, i-search natin yung iba pa na missing sa kanya. Okay, ang gagawin natin, click natin OK, automatic, i-relink niya yung iba. Okay, basta sa directory na yun, ibig sabihin, basta sa location na yun, nandun yung ibang link niya, sabi niya sa'yo, okay, i-update ko pati yung iba pang mga links. Okay, pag click natin OK, automatic i-update niya yun, ano. Okay, yun yung kagandahan, ano, kagandahan ng links panel, ano. So, hindi tayo mawawala, ano, hindi tayo magkakaroon ng problema sa post-production pag okay lahat ng status ng ating graphics, lahat ng ating links, ano. Okay, ito pang isa, ano. Okay, meron pang isa pa pwede natin gawin sa ating links panel, ano. For example, yung image, yung graphics na ginamit natin ay hindi natin maalala kung saan isang location siya doon sa ating computer. Okay, ang gagawin ni InDesign, meron siyang option, ano. For example, yung parrot na to, ano, sa page 2, yung parrot -01, hindi natin alam kung saan location siya, ano, sa ating computer. Ang gagawin ni InDesign, kaya click natin dito sa link panel, then punta tayo dito sa option, puntahan natin na reveal in explorer. Okay, click. Okay, automatic hanapin niya, eto siya. So, yung location niya ay nasa desktop, D file, sa YouTube na folder. Okay, automatic bibigay niya sa atin, ano. Okay, napaka-flexible, napakaganda, ano, ng link panel. Maging familiar lang tayo kung paano ito gagamitin. Okay? So, kapag gumagawa tayo ng InDesign, gumagawa tayo ng layout, best practice, palagi nating pay attention palagi doon sa ating links panel. Sa ngayon, hindi tayo magkakaproblema sa ating post-production. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel, Upstream. Maraming salamat.